Hi guys! Gusto niyo bang makagawa ng craft na ganito? Please watch. And thank you for watching. Blast the block. Enemy and friend is not an option. We all listen now, we go dance and start. Sing Salavina, I'm a northern girl. Hello friendship! Welcome to my channel. So today's video na naman ay I will make another craft na I hope na magustuhan nyo ulit to. So let's start it. So as usual mga friendship, gamit pa rin natin itong paper paste. Busin muna natin dito. Then itong newspaper, ipapahid lang natin yung paste dito sa newspaper. Tapos ilalagay natin dito sa balloon. So ayan, ipipaste natin dito sa balloon. Ganun lang siya kasimple mga friendship. So yan, it takes time talaga kasi itong ayan, gaganyanin lang natin hanggang matapos siya i-paste. Matapos siyang i-paste dito. Ayan. Ayan. So, ayan mga friendship. Ayan siya. Hanggang matapos natin. So, ayan mga friendship. Matatapos na natin siya. Ngayon, ang papel, ang newspaper, pang 5 layer siya na para matibay. 5 layer siya. Tapos guys, pag natapos natin yung 5 layers, we will make it dry, na very dry siya. Tapos, gagawa na natin siya ng arte-arte. Well, today guys, ang ating gagawin is gagawa ako ng paso out of this newspaper. At I hope na magustuhan nyo ito mga friendship. Matagal ko na rin itong ginagawa na gumagawa ko ng mga paso out of newspaper. Hindi nyo lang nakikita. Ngayon pinakita ko na. So ayan mga friendship, natapos na natin ang 5 layers nitong nitong ginagawa natin. So we will make it dry. And mamaya ulit. So hi guys, hello friendship. Ito na yung ginawa nating pinatuyo natin yung pintura. So ngayon mga guys, ikakat ko yung dito niya para lumaki ng konti kasi na parang hindi siya pantay, parang na-deform. So, ikakat natin ng konti dito para hindi ko lang ipapakita sa inyo mga friendship. Hindi ko lang papakita yung pagkat kasi nga alam mo na si Lolo mabagsik minsan. So, ayan mga friendship, tapos na siya. So, lalagyan na natin siya ng arte-arte. So, ayan lang friendship. Lalagyan natin ng arte-arte ang ating pot. Newspaper pot. So, gamit kong mga arte-arte at saka itong aking mahiwagang
aking mahiwagang ano, lalagyan na natin siya ng arte-arte. Wait lang. So, ayan, friendship. Meron din akong, ayan, yung maliliit na bulaklak. Ay, yung ganon. Yun ang ilalagay natin dito sa center. Sa center. Ayan. Ngayon mga friendship, gagawa na naman tayo ng craft. Wait lang. Kailangan din natin itong bowl. Tsaka itong ano ng pine tree. So ang gagawin natin, pipinturahan ulit natin siya. Unahin natin siyang pinturahan. Wait lang. Kukuha tayo mga friendship ng paint na white. Again, white paint. Konti lang muna. Kung sakaling hindi kasya, di kuha ulit tayo, di ba? So, ito, may brush tayo dito. At ito yung anuhin natin ng paint. White paint. White paint. Maganda yung maliit na brush mga friendship kasi naaabot doon sa doon sa ilalim. Kaya maganda yung yung ganitong ito mga friendship brush to ng watercolor na inarbor natin. So, yan. Pinturahan lang natin siya mga friendship. Maganda kasi yung nakuha kong itong ng pine tree. Bulaklak kasi medyo malaki-laki yung dahon. Parang ayan. Yung iba, mga cute. Kaya maganda ito mga beshi. Ayan. Mga friendship. Medyo maganda nga itong Tapos after this, mga friendship, papatuyuin natin siya. So, before natin patuyuin pala, ay kukuha tayo ng red glitters na lalagyan natin siya ng glitters. Kailangan. Sorry. Kailangan mga friendship, natin yung glitters dito para hindi siya matapon. I mean, matapon man siya, may sasalo. So, dito natin yan. So, ayan. Anuhan lang natin ng glitters. Ayan. Ayan mga friendship, anuhan natin siya ng glitters lang. Red ang kong glitters. Kasi maano pa yung pintura, tawag niyan. Very wet pa. So, may tendency kumapit yung mga glitters dyan. So, ayan. Nag-glitters na natin siya. Tingnan nyo. Tingnan nyo yung glitters niya na red. Ayan. Nag-glitters niya. So mga beshi, after natin after mapatuyo na natin yung pininturahan natin, ito naman yung styrofoam na bowl siya. Ang gagawin natin is ilalagay natin yung pinatuyo natin dito. So wait lang. Ayan mga beshi, dahil wala tayong hindi ako nakabili ng anong tawag yun, silicone na pang sa glue. Ang gagamitin natin is etong glue naman na na pang craft siya na glue na white.
So, ito ang ipipaste natin, gagamitin natin instead na glue. So, ayan. Paano ito buksan? Ano na ba to? Ayan. Ayan, ano na pala siya, mga beshi. Yan ang gagamitin natin. White na, ayan. So, ito, ikakabit natin yung pinatuyo natin na ng pine tree. Ikakabit natin dito. So, ayan na siya, mga beshi. Ang ganda. Ang cute. Kaso ito kasi ball. Hindi siya hindi siya tumitindig. Kaya kailangan natin, mga beshi, para tumindig na siya. So, ang kakailanganin natin is wire. So, mga beshi, ito yung wire. Ang gagawin natin dito sa wire is, ayan, oh my gulay, ayan, umano siya, umano yung natin, dyan ka lang, wag kang lilikot. So, ang gagawin natin dito sa wire is, papaanohin natin siya gagawin natin siyang pang stand holder. So, wait lang, mga beshi, at alam kong ayan yung wire. So, hindi kaya yung isa lang, yung ganito lang. So, kailangan niya ng malaki, makapal. So, dadalawahin natin siya para umano talaga siya, yung tumindig. Tatlong siya. Tatlo, or depende kung matibay na yung tatlo, pwede ng tatlo. Pero pag hindi pa rin. Hindi pa rin. So, apat na natin para talagang very siya, tindig. Very tindig. Tumindig talaga siya. Ayan, apat siya. Cut ko muna. Again, hindi ko papakita yung gunting ko. Ayan. So, ayan, nakat na natin siya, mga beshi. Ayan. So, ang gagawin natin naman dito, mga beshi, sa naikat natin na wire, ay lalagyan natin siya babalutin natin siya. So, wait lang, mga beshi. Kukuha tayo ng pang naman. So, mga beshi, gamit natin itong glue. Yun ang i-glue natin dito sa At ito yung gamit natin na yung pangalan nito, parang abaka style, pero hindi siya abaka, hindi ko alam pangalan nito. Ayaw naman magsalita niya kung anong pangalan niya. So, ayan, ikakabit ko lang siya dito. Ayan, ayaw kumapit kasi gusto niya yung glue, electric glue. Kaya, ayan siya, mga beshi. Ganun lang. Kumapit ka. Ayan. Ganun lang siya. Ayan na, guys. Tapos na tayo. Konti na lang. Tapos na. Ayan. I-sealed na natin. I-sealed na natin siya. Tapos putulin ko siya. Ayan. Ayan. Putol na siya, mga beshi.
Ayan, ayan. Ba't ayaw kumapit? Ayan, dapat kumapit ka. Ayan. Ba't ayaw kumapit? Ayan, kumapit na. So, ang gagawin natin, pagaganonin natin siya. Ganon. Ganon. Ganon siya. Ganon. Ganon, ganon. Tapos mga beshi, ilalagay natin dito siya. Ayan. Ano na. Ano ba siya? Pantay. Ayan. Ayan. Ayan na siya mga beshi. So, yung ginawa kong ito ay itatanim natin siya dito mga beshi. Ayan, itatanim natin siya dyan. Wait lang. Ayan na siya mga friendship. Nakaganon na siya. So, ang gagawin natin ulit ay magpipintura ulit nitong mga nakalimutan pala kanina. Dapat sabay-sabay. Wait lang. Ayan siya mga beshi. Ilagay natin na itong nating dahon ay bulaklak ng sa pine tree. Ayan. Ayan siya mga beshi. Nakalagay dito. Ipadikit na natin siya. Ayan. Ayan. Tapos, lagyan natin ng mga bells. The bells are singing. Glory to the newborn King. So, ayan siya mga friendship. May na siya sa taas. Then, tapos lalagyan din natin ng mga kulay-kulay para makulay ang buhay. So, wait lang. So, ayan. Ayan mga guys. Meron na siyang nakasabit. Tapos, ayan. Isabit pa natin yung iba para sabihin Christmas na. So, abit-abit lang. Ayan guys. Mga friendship, matutuloy na ang Pasko natin. Ayan na siya. Heart the hero danger. May siya. May star sa taas na red. Ayan. So, ayan na siya mga friendship. Tingnan nyo ang ating masterpiece for today. I hope, ayan, may pa siya sa baba, na ito talaga yung ginawa natin. At I hope mga beshi, mga friendship, nagustuhan nyo ang aking masterpiece for today. Hi guys! Merry Christmas! Ayan na guys, gusto nyo bang makagawa ng craft na ganito? Please watch. And thank you for watching.